believe ni Susan Boyle nung nag-audition siya sa Britain's Got Talent noong 2009. Kaya naman na curious ako, ano kayang nangyari sa career niya after Britain's Got Talent? Yumaman ba siya? At ano ang ginagawa niya ngayon? So, binilikan ko ang biography ng isang Susan Boyle. Sino ba siya before Britain's Got Talent? At um, Susan Boyle was just another face in the crowd. So, uh, during audition niya noon, actually jobless pa nga siya. Ang tatay niya ay isang minero at second world war veteran. So, middle class family sila at meron pala siyang autism spectrum disorder. So, meron pala siyang Asperger's syndrome uh, pero meron siyang IQ na above average. Pero dahil nga dito sa kanyang autism, uh, buong buhay niya, sanay na talaga siya na binubuli ng mga kaklase. At saka talagang inaasar siya kasi sinasabi na hindi siya maganda. Sinasabi na na pangit siya, mataba siya. At ang ginagawa pala ni Susan Boyle, matagal na pala niyang uh, tinatry maging performing artist or singer. So ang ginagawa niya, yung sariling pera niya ang ginagamit niya para mag-produce ng mga albums. At um, pinipilit niya talaga mag-guesting sa mga radio shows sa UK, pati sa TV programs. Pero hindi talaga siya pinapansin o pinagbibigyan ng mga recording companies. Dahil nga sa sinasabi nila, mataba you are not good enough. Not until nagkaroon talaga siya ng opening sa Britain's Got Talent at nakuha niya ang atensyon nila Simon Cowell. It was in Britain's Got Talent that she was able to get her first big break. Uh, ang nangyari, pagkatapos ng audition na to, bigla na lang siyang naging worldwide sensation to the point na um, halos every country in the world pinublish si Susan Boyle sa Diyaryo, lalo na nung nanalo at nagulat si na Simon Cowell sa kanyang audition. Totoo lang, munti ka na nga siyang hindi mag-audition kasi iniisip niya, overage na siya. So, sa sobrang dami ng sinubukan yung mga contest na wala naman nangyari, ano kayang magiging difference? Pero buti na lang, magaling yung coach niya at kaibigan niya, kinumbinsi talaga siya na uh, sumubok pang muli. And the rest was history. Hindi nanalo si Susan Boyle sa Britain's Got Talent sa end niya at na depressed siya dahil dito. Na-shock siya kasi akala niya, ito na yung path sa stardom. Pero natalo siya ng isang group at um, nangyari, parang first runner-up lang siya. So, nagkaroon siya ng depression and clinical uh, breakdown. Kinailangan niya ng psychologist nabigla si Susan Boyle hindi niya akalain na matatalo siya sa Britain's Got Talent akala niya kasi dahil sa napakarami ng, ng interview sa kanya sa dami ng nakakakilala sa kanya, is a sure win na so nagkaroon siya ng clinical depression at for a time for a time sobra yung naging pagod niya akala niya hindi na siya makapagpapatuloy so pumasok siya at nagseek ng help ng psychologist and by the grace of god after several weeks na nanumbalik ang lakas niya at interest niya sa pagkanta at pagperform kasi kinikredit niya yung faith niya kay Jesus Christ na sabi niya siguro binigyan ako ng talento na to for a reason. At dahil dun, uh, nanumbalik siya sa stage at nag-record ng kanyang unang studio album na naging bestseller in the UK. So, sobrang daming bumili ng albums niya that it became the number one album in the UK, even defeating Leona Lewis. Hindi makapaniwala si Susan Boyle. Akalain mo, 47 years old na siya, never been kissed. Uh, never pa siya nagkaroon ng boyfriend. And then, may Asperger Syndrome siya. Jobless pa siya. During that time na nag-apply siya ng, o oh, nag-audition siya sa Britain's Got Talent. And then finally, in-embrace siya ng mga tao. At naging top artist in the UK that year. So, super na-amaze siya. At hindi lang doon, uh, After niya kumita ng 5 million, um, pounds or 5 million UK sa pera nila, nagtuloy-tuloy pa at nakapag-record pa siya ng second and third album, including a Christmas album na sinuportahan sa UK at binili talaga. Ibig sabihin, in-embrace siya ng mga kababayan niya at hindi lang doon, sumikat siya until Ireland and the rest of the world. At dahil nga dito naging guest performer pa siya sa mga important na events ni Queen Elizabeth noong buhay pa ito sa Windsor Castle. So in-invite siyang mag-perform at nakaduet pa niya yung favorite singer niya na hinahangaan niya lang noon na si Elaine Page. Isa si Susan Boyle sa mga halimbawa ng babae na greatly criticized. Sinasabi nila noon na pagmatabaka pangit ka, wala kang mga networks or anything na tutulong sa is imposible ang success sa Pero isa siya sa mga halimbawa that if you believe that you have a mission and that the talent was given to you by God, then you will achieve success. So naging very inspirational story siya sa buong mundo at ngayon ay may 8 albums natutuwa ako sa life story ni Susan Boyle because napakadami ng bashers niya, ng bully sa kanya. Uh, Ang daming factors na pwedeng nag-contribute na hindi na siya sisikat. Kasi 47 years old na siya during that time. Tapos sinasabi pa nga nila na hindi siya maganda. Isa pa doon sinasabi nila na mataba siya at dahil mataba siya, imposible daw siya magkaroon ng career. But she broke all of those things talagang lahat ng barriers na yon natanggal by the grace of God at ang pinakamaganda pa dito uh, nung nakatinda na siya ng sobrang daming albums kasi around 25 million na na record albums ang nabenta niya and she is currently worth 40 million US dollars so napakadami ng pera niya pero hindi niya nakakalimutan tumulong isa siya sa mga uh, tao na ang daming donations sa charity. So after niyang sumikat, she put her money to good use. Hindi niya sinolo. Ang ginawa pa nga niya, bumalik siya, bumalik pa rin siya at nakatira pa rin siya kasama ng mga kapatid niya. Hindi nagbago yung pag-uugali niya. Instead, ah uh, nagbago yung itsura niya at nagkaroon siya ng mga mas um, Pansy your clothes right now, but yung puso niya remains at the right place. Saka never uh, kinasal itong si Susan Boyle. Um, mas nag-focus siya actually sa kanyang concert tours, sa kanyang career, uh, sa mga stage musical. At kinikredit niya talaga ang Diyos for all her success. So follower siya ni Jesus Christ. She says, that her faith is very important to her. She once said, "My faith is incredibly important to me on every level. It gets me through the moments of self-doubt and allows me to understand that this gift of my career later in life is from a higher power." Uh, she credits the Lord for what she has now. Kasi, mag-iisip ka rin eh, at the age of 47, biglang magiging global and massive success ka. At hindi lang doon, magiging super yaman ka pa. At dahil dyan, si Susan Boyle, today, uh, nagtutuloy pa rin mag-tour at nagre-record na rin siya ngayon ng mga gospel songs uh, for the Lord. So, ano uh, napakagaling. Isa siya sa mga napaka Successful talaga ang naging journey from beginning to the end. At um, I think you can add more kung may alam pa kayo about what happened to Susan Boyle. Uh, then if you want to add more info or if you want to correct some of the information that I placed in here, please feel free to do so at mag-message lang kayo kung meron din kayong mga other artists na gusto ding malaman kung ano ang nangyari sa buhay nila. So, maraming maraming salamat. I hope you can also visit and support my YouTube page. My YouTube link uh, sa taas ng, uh, may icon ng YouTube dito. I hope you can click it and subscribe. It will really mean a lot. Thank you so much and God bless!